Let's get our Bibles and uh, makipagbukas po tayo sa Psalm 27, verse 8. Psalm 27, verse 8. Yung katabi po ba natin pinawisan kanina sa praise and worship? Ayan. Pag di pa pinawisan, ibig sabihin di pa siya masyadong gumalaw. Oh, hallelujah. Grabe po yung presence ni Lord, no? Alam niyo po, every Sunday dapat ganun ang nangyayari sa atin whenever we engage, no? Uh, Psalm 27, 8, sabi po sa NIV, My heart, says of you, Seek His face, your face, Lord, I will seek. Once again, basahin po natin ng sabay-sabay. Isa, dalawa, tatlo. Is so face, your face, Lord, so I will seek. Amen. At gusto kong bigyan to ng title, The Motive for Seeking God. Ayan. Come on, say, The Motive for Seeking God. Amen. Ano po kaya nawala na tayo dun sa Hebrews 11.6 pero tutuloy pa rin po natin itong uh, word about seeking God. At makakaupo na po yung bawat isa sa atin. Ayan. The motive for seeking God. Gusto rin po i-welcome yung mga kasama natin sa online. Amen. And uh, it's good to have you po. And um, dito po sa ating text no and even po in, in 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 scripture naniniwala po ako ang dami pong verses na makikita natin that God is encouraging his people to seek the face of God And isa pong familiar na verse found in 2 Chronicles 7:14 na sabi po dito if my people who are called by my name will humble themselves and pray and and what? Seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sin and will heal their land. No? Familiar po tong, tong text na to. At isa lang po to sa napakaraming text na iniimbitahan po ng Panginoon ng kanyang mga anak na hanapin ang kanyang mukha. Ito po yung tanong. Sino po dito nakita niya na yung mukha ng Diyos? Magandang tanong yon, no? Dahil sabi dito, Pastor, paano kaya to? Seeking the face of God? Or maybe yung tanong, meron na bang nakakita sa mukha ng Diyos? Ito. Ito po ang tanong, no? If we can't see God's face, then how do we seek God's face? Wow, oo nga naman. Kung hindi pa natin nakikita 'yung mukha ng Diyos, den paano natin hahanapin? Or how how will we seek God's face? Para po magkaintindihan po tayo dito, the Hebrew word po for face in the Old Testament is often translated as what? Presence. Ah, okay. Ngayon medyo medyo nagkakaintindihan na tayo. Gets po natin. Ang Hebrew word po sa salitang face, sa Old Testament, ay madalas po ito ay translated bilang salitang presence. So when we seek the face of God, ang ibig sabihin po pala noon is we are seeking His presence. Actually, ito pong 2 uh, Chronicles 7.14, uh, this call was issued to God's people because they had abandoned him and they needed to return to him. No? May imbitasyon po ang Panginoon na sila po kasi ay tumalikod sa Diyos. No? Sila po'y nagkasala at iniimbitahan po sila ng Panginoon na kung sila po ay uh, uh, magpapatira pa at mananalangin at tatalikod sa kanila mga kasalanan at ahanapin ang mukha ng Diyos. Then sabi po ng text na yon ay pakinggan sila ng Diyos at sila po ay patatawarin and God will heal their land. Kung titingnan po natin, no, yung, yung word po doon, yung sinasabing face or yung presence ng Panginoon, gusto ko pong mag-focus doon sa face. Dahil pag tinitingnan mo po yung mukha ng isang tao, actually, na, na, naaaninag mo na kung ano yung, yung emosyon. Di ba? Pag nagalit yung tao, maaaninag mo yan sa mukha niya. So by simply looking sa face ng tao, somehow nakikita mo yung, yung character, yung personality ng tao na nare-reveal sa kanyang mukha. Tama po ba? We see the inward emotions of a person na na-express po doon outwardly sa kanyang mukha. And also, nare-recognize din po natin ang isang tao sa pamamagitan ng kanyang mukha. So, in a sense, one's face represents the whole person. And for the writers po ng Bible, the human face could represent the entire person. Nakuha po natin. Kaya kung kukonek po natin to pag sinabing isisik natin ang mukha ng Diyos, ang presence ng Diyos, ay nakikilala po natin kung sino siya, kung ano yung karakter ng Diyos. Tama po ba? In Psalm 105 verse 4, ang ganda po ng text na to, that God's faithful ones were called, sabi dyan, to, verse 4, look to the Lord and His strength, seek His face always. Seek His face always. So, pwede po nating sabihin that to be before His face is to be in His presence. I think po, mahalaga na ma-establish muna po natin ito. Nang ibig sabihin, pag nang, we are seeking His face, is we are seeking His presence. And gusto ko pong umikot dito sa main idea natin ngayon, kung ang face pala, it means ito yung presence ng Diyos. So my main point, my main idea this morning, church, is this. God wants us to seek His presence. Not His presence. Ulitin ko po. Ang nais daw po ng Diyos sa bawat isa sa atin ay hanapin natin ang Kanyang presensya at hindi ang Kanyang mga regalo lang sa atin. Hanapin natin ang Kanyang mukha, hindi lang po ang Kanyang kamay. Are, are we getting this? Dito po iikot. Ito po yung, yung sinasabi nating motive natin. Bakit tayo lumalapit sa Panginoon? Bakit tayo nananalangin? Bakit natin hinahanap ang Diyos? Hindi natin siya basta daw hinahanap dahil sa anong mabibigay niya sa atin. Hindi natin siya hinahanap sa kanyang mga kamay. Para lang sa kamay niya, anong magagawa niya sa atin, pero hinahanap natin siya for who He really is. We are to seek His presence. Church, We need to seek God again for who He is, not what we want Him to do for us. Mag-pause muna po tayo for a while at tingnan po natin kung paano tayo lumalapit sa Panginoon. Ang pagsisik po kaya natin sa Diyos ay patungkol dito sa pinag-uusapan natin? Ito po ba yung pinakapuso? Ito, ito po ba yung pinakamotive natin? na tayo po ay lumalapit because of who He is at hindi po dahil may hinihingi po tayo sa Panginoon. Napaka-importante po nito. And a lot of times, church, you know us, as Christians, tayo po ay lumalapit sa Diyos when we have problems, when we are hurting. There are times po that we've tried everything else And nothing's work, so we go to God. Sino, sino dito guilty? After lahat ng ginawa mo at diniskartihan mo na yung buhay mo, then pag hindi na nag-work, doon ka kahuli-hulihang lalapit sa Diyos. Tama po ba? May mga time pa po na guilty tayo na lumalapit tayo sa Diyos because we want Him to fix this thing sa buhay po natin or kung anong mali sa buhay po natin tama po ba At may time naman po na we become so frustrated na hindi natin naiintindihan actually kung anong nangyayari sa buhay natin and then lalapit tayo sa Panginoon and we, we we try to question God sa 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 sitwasyon po natin Don't get me wrong ang Diyos po he loves to do things for us Don't get me wrong he loves to give us things pero we need to understand na ayaw lang po ng Diyos na lumapit tayo at hanapin natin siya dahil lang po sa mga bagay na yon. Again, He wants us to seek Him for His presence, not for His presence. Can I hear an amen? amen. Alam ko po, lahat po tayo dito kinakausap ng Panginoon at lahat po tayo, we go through that phase sa buhay po natin. No, I think lahat po guilty dito. Lahat tayo ay dumadaan sa ganong klase ng face ng buhay po natin. We start out wanting God to do all this stuff for us. And alam mo, church, as long as you're, that, you're in that stage sa buhay mo, you'll always be dissatisfied. Ulitin ko po, kung tayo po ay basta lang lumalapit sa Panginoon, at ang kagustuhan natin ay para lang sa mga bagay na kaya niyang ibigay. Naniniwala po ako, hanggat nandun po tayo sa stage na yon, we will always be dissatisfied. Lagi pong may level of dissatisfaction sa buhay mo. At minsan mapapansin mo, anong nangyayari? Ano yung parang kulang? Bakit na feel ko hindi ako kontento? Hindi ako satisfied sa buhay ko? At ang nangyayari, hinahabol-habol mo na yung iba't ibang klase ng mga bagay. You're chasing for things. Hello? Kahabol mo dito, kahabolin mo na naman yung isang bagay. At pag nahabol mo na naman itong isang bagay, magtataka ka na naman, hindi ka na naman satisfied. And then you try to question God and figure out what's wrong sa buhay mo. At alam niyo po, yung mali, yung mali again is yung mga bagay ni hinahabol natin. Dahil kung ang hahabulin natin ay mga bagay, again, we will never be satisfied. No person, no thing, no material thing is ever going to satisfy you. Gising pa po ba tayo? No matter how far you climb up the ladder of success, no matter how wealthy you are, kahit gano'ng kakayaman, matter of fact, some of the most miserable people on the face of the earth are some of the wealthiest people. Alam niyo po ba yun? Na yung mga pinaka-miserabling tao, yun yung mga taong sobrang yaman. Some of the most miserable are the most famous. Tignan mo yung katabi mo, sabihin mo, buti na mo, sakto, sakto, tamo mo. Sabi mo, buti, sakto lang tayo. Totoo po ito. Pinaka miserable, ito yung mga mayayaman na tao, ito yung mga sikat na tao kasi nga, tayo, kinaiingitan natin sila, no? Talagang gusto natin makarating doon sa narating nila. Pero ang totoo po, even dun sa stage ng buhay nila, hindi sila kontento. They are not satisfied. Kasi ngayon pa lang po, I'm making it plain to everyone, hindi tao, hindi bagay, or anumang pong pera ang makakapagpuno sa atin ang Panginoon lamang. That's why we need to seek His presence above all. Isang papubay ka tabi natin. Are we getting this? Kaya po, alam mo yon maging matuto din po tayong makuntento. Ang Panginoon po, walang aksidente sa Kanya. Ang mga bagay na wala pa sa ngayon, ibig sabihin, hindi mo pa kailangan. Alam niyo, alam ni Lord kailan niya bibigay Alam ni Lord He is a wise God. He is all-powerful. Kung yung bagay na yan hindi pa binibigay, ibig sabihin may gusto pang ituro yung Panginoon. Either hindi pa tayo ready or either may plano pang mas maganda si Lord kesa sa hinihingi mo. Amen, Amen po ba? Ngayon pong umaga, may gusto po akong itama dahil we're talking about the motive. Again, nabigay ko na po yung main idea natin. We are here to seek His presence, not His presence. Pero guilty po tayo dito. No? na gusto kong i ito, yung apat na bagay that we use God. There are four ways we use God. Alam niyo po ba yun? Nagagamit natin ang Diyos. Maganda po. Mapahapyawan po natin ito. No? Because it's easy for all of us to fall into the habit of seeking God only to get the benefits that He offers. However po, makita natin, these are the four ways that we often think We are seeking God, but in reality, we're only using Him. Ulitin ko po. Apat na bagay na minsan iniisip natin, sinisik natin ng Diyos, pero ang totoo po ay nagagamit lang natin ng Diyos. Number one, is we only seek God when we want something. Amen. Minsan po, ang motibo natin sa paglapit natin sa Panginoon ay dahil po meron tayong gusto. Ang tanong po, do your desires for the things dictate your prayer life? Yung bunga po ba? O yung nakikita natin na rason bakit tayo nananalangin is dahil ba lagi meron kang hinihingi sa Panginoon? Wow! Marami pong palalayain ng Panginoon dito a desire for a, a better job, a desire for a husband. Amen? Ayun, ayaw mag-amen ng mga single. Hallelujah. A desire for a child. Or maybe acceptance doon sa paborito mong university. Come on. Hindi ko po alam ano po yung pinagpe-pray natin or dini-desire natin na bagay. Again, sabi ko nga po, hindi po masama na humingi tayo sa Panginoon dahil mabuti po ang Diyos at able siya at willing siya na ibigay sa atin kung ano ang alam niya pong makakatulong para sa atin. Pero if that is the only time we seek him doon na po ang mali okay lang na manalangin, okay lang na tumawag sa Panginoon, pero kung every time na lalapit ka sa Diyos, ay para lang may hingin ka, I think may mali sa pagsisik natin. Amen. Amen. That's number one. We only seek God when we want something. Pangalawa po, na nagagamit natin ng Diyos, na hindi natin namamalayan at times, we only seek God to fix our bad circumstances. Ayan na. Minsan meron tayong ganitong kaisipan na, ay, madiskarte ako, kaya ko to. Lord, ayaan mo ako, I can manage, kaya ko to. Pero pag dumating po yung time at nagka buhol buhol na lahat yan, ngayon lalapit tayo sa Panginoon at sabihin natin, Lord, pwede mo bang pag-iayos yung sitwasyon ko? Lord, tulungan mo ako. Para bang yung, yung, 'yung every time nalalapit ka sa Panginoon ay 'yung huling part na na dahil kasi nag nagkaloko-loko na 'yung buhay mo. Hello? Mesa parang masakit po mag-amen, no. Pero alam niyo po, 'yun po 'yung makakagaling sa atin. When we really humble ourselves ourselves and admit and allow God to put things back in order sa buhay po natin. Ang Diyos po, dapat hindi natin siya tinatakbuhan lamang pag nagkaloko-loko na yung buhay natin. But I believe, God should be the first sa buhay natin. We do not run to Him when things go bad, but we run to Him because we know na siya lamang yung tatakbuhan natin. Palakpakan nga po natin ng Panginoon. Siya yung priority natin. Siya yung inuuna natin. Ang Diyos po hindi lang pang emergency. Kalapit namin katabi mo ang Diyos hindi lang pang emergency. Hello? Nandiyan pa po ba tayo? Amen. Don't just simply run to Him when things get hard or when, we, when you are suffering. Huwag ka lang tumakbo sa kanya para ipaayos yan. Well, in fact, una pa lang, willing na ang Diyos na ayusin talaga yung buhay mo. Amen. Number three po, we only seek God to improve ourselves. Minsan, ang tingin natin ang, sa, sa Diyos, like, God is a form of like self-help sa ating buhay. 'no yung iba maybe ay ay mababa yung kanilang self-esteem at iniisip nila wow ang Dios ang makakapagpa-taas ng self-esteem ko. Mahina yung uh, uh ano pa yung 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 tiwala ko sa sarili. Uh yun nga mababa yung yung ang baba ng tingin ko sa sarili ko. Yan minsan po tinitingnan natin ang Dios na pwede lang pong mag-improve or tumulong sa ating sarili, tumulong sa sa paano natin uh, i-balance yung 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 anger natin, yung self-control po natin sa mga bagay pong 'yan. Gising pa po ba tayo? Totoo po that our only hope of true change ay makikita lang po natin 'yan sa Panginoon. But again, if you are only seeking him for self-improvement reasons and never to know him you are using him to get what you really want and that is self-improvement. Wag mo lang lapitan ang Diyos para pumatulungan kang ma-improve ang sarili mo. That's number three. Pangatlo po. And last, we only seek God to get His approval. Hallelujah. Ito pa pong isa sa mga masakit. We come to God. At first, we already have our plan. Okay na yung plano mo. Ngayon nilalapit ka sa Panginoon. Bala magpapirma na ka mo. Lord, paki-bless nga tong plano ko. Tama? Lumalapit lang tayo sa Diyos to get His approval. Tama po ba? Ilang beses na po kaya natin nakikita na hindi po talaga mag-work ang bagay na yan. Mag-pause for a while. Tayo po ba yung klase nito? Number four. Na every time lalapit ka kay Lord, ay meron ka ng nadiskartehan na plano sa buhay mo. At ang nais mo na lang ay, Lord, paki... Lord, check yeah, po Pota naman, mas okay. Ne, okay na. Baka okay naman yung plano, Lord. Medyo, Lord, pasensya na hindi ako nakapag-pray agad. Pero baka naman pareho naman tayo ng gusto, Lord. Hey! Diba? Again po, simulat sa una, ay dapat po, bago ang mga plano natin, ang Diyos na po ang nauuna. At nasusunod, siya na po yung hinahanap po natin. So ito po yung apat na bagay na minsan, we thought we are already, we are seeking God. Pero yung katotohanan po ay nagagamit lang po pala natin ang Panginoon. At kung tayo po ay natatrap sa apat na bagay na ito, ang nangyayari po, we feel dissatisfied. We feel yung discontentment sa buhay po natin kasi pala mali yung pagsisik natin. Mali pala yung, yung, yung paglapit natin sa Panginoon. Tama po ba? You need to understand, church, that what satisfies you is seeking God's presence. Gusto mo maging satisfied? Yung presensya ng Panginoon ang hingin mo. Look at this. When you seek Him and you want Him for Him, not for what He can do for you, then He starts giving you the other things. Ang sarap nun. Pag lumapit ka daw sa Panginoon at sinimulan mong hingin ang presensya niya or hingen ang, alam mo yun, lumapit ka sa Kanya at ang nais mo lang ay walang iba kung hindi siya. Kapatid, itong sikreto. Makinig, gising-gising. Ang sikreto, pag nakuha mo ang sikret na yon then yung ibang mga bagay ibibigay na lang ng Diyos sa'yo. Naalala niyo po yung story ni, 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 ni Solomon? Nung siya'y lumapit sa Panginoon at alam niya na, alam mo yon tinanong siya ng Panginoon kung anong kailangan niya sa paglilid bilang hari. Pwede niyang hingin kahit ano. Pero yung hiningi po ni Solomon, sumingi siya ng discerning heart sa Diyos. Humingi siya ng wisdom sa Diyos. At anong nangyari? After po niyang humingi ng wisdom, sabi ng Panginoon, dahil ito yung hiningi mo, pati yung bagay na hindi mo hinihingi, ibibigay ko. Yan po dapat, dapat po alam natin kung ano talaga yung nagmamatter sa buhay po natin. Nalalapit tayo because we want him dahil po gusto natin siya, wala na pong iba. Hindi sa anong mga bagay na kaya niyang ibigay, then we will see na yung ibang bagay po na even hindi mo hinihingi at mga bagay na mga bagay-bagay, ano pa po 'yan, alam ng Panginoon. Sabi na Matthew 6.33, again, seek first His kingdom and His righteousness and all these things will be given to you as well. Maliliit na bagay. Kung ang Diyos ka, binigay niya na yung kanyang kaisa-isang anak, ano pa yung hindi niya kayang ibigay sa bawat isa po sa atin? Kaya church, ito po ang oras na hanapin natin ang Diyos. At idadagdag daw, idadag daw, daw po ng Diyos ang mga bagay na kung anong naisip niyang tama sa atin, ay ibibigay niya po ito. If we seek Him with our whole heart, He'll give us things. But if we chase the things, then we end up not having the things or the relationship with God that we want. Tingnan niyo po ah. Pag inuna mo, hanapin ang presensya ng Diyos, pati bagay na hindi mo hinihingi, ibibigay niya. Pero kung inuna mo itong mga bagay, mawawalan ka na ng mga bagay, and yet, pati relationship mo sa Panginoon nagkakaroon ng mali. Tama po ba? Look at this, church. When you're praying for healing and restoration, it's okay to want a miracle but ultimately it should be God himself you seek not a miracle a sign prosperity or a thousand other gifts of God lahat po tayo lumalapit sa Panginoon humihingi tayo ng milagro we are praying for a sign we are praying for breakthroughs after breakthroughs we pray for prosperity and abundance pero sabi po dito Wag po dapat yun ang hingin natin. Ultimately, dapat ang Diyos po mismo ang hinahanap natin, hindi kung ano yung iba't ibang bagay pa, again, na kaya niyang ibigay sa atin. I think it's time na magmature na po yung mga prayers natin that instead of praying, Lord, I want this and this and this, we should be praying, God, I want you and I want to know you. Lord, lumalapit ako kasi gusto kita. At gusto kitang makilala. Palakpakan nga po natin yung Panginoon. I pray starting today, mabago po yung mga panalangin natin. Wag lang nating makita ang Panginoon pang emergency or pang approve ng mga plano natin or for our, our our self improvement or for the things that we want tama po ba seek God church not just his blessing that means that whether or not you get the answer you want you'll find joy in knowing God better ulitin ko po hanapin mo ang Diyos hindi ang kanyang pagpapala at ibig sabihin daw po nito whether or not makuha mo yung sagot na hinahanap mo ang mas matindi po doon ang ma natin yung totoong galak na makilala mo ang Diyos nang mas malalim Meron po min, minsan po merong isang lumapit sa akin and he was really praying sa Panginoon at sa journey niya as, alam mo yon sinisik niya po yung Panginoon and parang napapansin niya, there's something wrong the way siya magsik sa Panginoon. And when he started to seek God with all of his heart, narinig niyang sumagot ang Panginoon. At nung sumagot ang Panginoon, I think one of the, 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 greatest thing that narinig ko po from that person ay sabi niya, hindi na ako nakafocus nung narinig ko paano sumagot ang Diyos. Hindi na ako nakafocus doon sa sinagot niya. Nakafocus na ako ngayon doon sa nakilala ko ang Diyos kung paano siya sumasagot at, at, paano siya ka-personal. Nakita nyo? Yung, alam niyo po, yung matinding blessing, hindi yung matanggap mo yung pinagpe mo. The greatest blessing in seeking God is not to, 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 what do you call this? Hindi po dun sa ma-receive mo yung answer. How about the greatest blessing is hearing the voice of God? What if the greatest blessing is Marinig mo yung Panginoon kung paano niya i-reveal -re yung plano niya sa iyo. Tama po ba? Kaya po sabi din you'll find joy in knowing God better. Mas mabigat po yung makilala mo ang Diyos kaysa po sa mga bagay na ito. No wonder sabi ni Paul nung nakilala niya yung Diyos, sabi niya yung inaakala kong mga bagay napakamalan ko na. Mga bagay na ini-embrace ko nung nakilala ko yung Panginoon, sabi niya, I consider them rubbish. Basura lang pala ito compared sa pagkakakilala ko sa Panginoon. ay pray po, mas maging mabigat ngayong umaga sa atin na kilalanin natin ang Diyos kaysa po masagot niya anuman ang pinagpipray natin whether or not you get what you think is best for you, you'll be satisfied with what God thinks is best for you. Tapusin na po natin yung pagtatampo natin sa Panginoon dahil hindi niya binigay yung inihingi natin. At oras na po na magmature po tayo na kahit hindi natin na-receive yung pinagpe-pray natin, we will have this deep satisfaction sa puso natin knowing na ang Diyos po ay mas maganda pa pong ibibigay para po sa atin. Palakpakan po natin ang Panginoon. That's why my prayer this morning, church, make getting to know God better the primary focus of your life. Sa panahon po ng sakit, hindi mo mapagmamalaki anumang kayamanan na meron ka. Sa bingit po ng karamdaman, sa oras po ng emergency, minsan not even pera ay pwede kang isalba. Pero ang ganda po na pag tayo sa Panginoon, and even though we walk to the valley of the shadow of death, we will fear no evil. Yan na po yung maganda dahil kilala mo yung Diyos mo. Yan po yung bagay na hindi nila pwedeng nakawen at kunin sa'yo. Kaya maging goal natin, church, kilalanin natin ang Panginoon. Psalm 14 verse 2, The Lord looks down from heaven on all mankind to see if there are any who understand, any who seek God. So ang motibo po natin, again, Our motive for seeking God is to know him, to love him, and to serve him. Lalapit tayo sa Diyos para kilalanin natin siya. At the more na nakikilala mo siya, mas lalo mo siyang mamahalin. And the more na minamahal mo siya, mas lalo mo siyang gustong paglingkuran. Palakpakan po natin ang Panginoon. Gusto ko pong iwan yung question na to ngayong umaga. Have you ever come to God to just thank him? Praise him? Worship him? Love him? Treasure him and behold him without a grocery list of requests? This is what seeking his face. Ito po yung ibig sabihin na hanapin natin ang presensya niya at mukha niya. Hindi lang yung may dala tayong grocery list. At hinihingi natin itong mga bagay na to. When was the last time na lumapit ka sa Panginoon at wala kang hiningi? At sinabi mo lang, Lord, maraming salamat. Yeah, I just want to thank you, God. When was the last time that you were caught up doon sa goodness ng Panginoon na habang naglalakad ka, nagtatrabaho ka, nagda-drive ka, I don't know kahit ano pa po sa ordinary na routine mo, ay bigla mong naramdaman yung sweet presence ni Lord. And you come to him in prayer and just thank him, just praise him, you just worship him, love him, treasure him and behold him. So, dito po ako matatapos, church. Ngayon pong nalaman natin to. ano po yung mga changes na dapat natin as I end? Mga changes po na dapat natin gawin. What changes should we make toward God today? Letter A, think about God. Start po natin. Itong week natin ngayon, pwede po ba na hindi natin kalimutan ng Panginoon at mas lalo natin siyang pakaisipin? Whether you eat or drink, anuman, Pwede po ba? Isipin natin yung Panginoon sa lahat ng ginagawa natin. Let's spend more time every day thinking about God. Hello? I hope po maalala nyo yung preaching natin ngayon na sa kahit anong pagdadaanan mo ngayong week, maaalala mo yung presence ng Panginoon na lagi mo siyang kasama. Letter B, ano pang changes? We need to talk to God. Inisip na po natin siya. Pangalawa, kausapin po natin ang Panginoon. Let's learn real, play, real prayer. Talagang totoong makipag-communicate po tayo sa Panginoon. Kausapin talaga natin siya. Hindi lang po kagising natin or hindi lang bago ka kumain or bago ka matulog. Alam niyo po, po alam niyo po ba, habang nagtatrabaho ka, pwede mong kausapin ang Diyos. Amen. Talaga, pwede pala. <laughs> Kahit ano pong ordinary na ginagawa mo, you can talk to God anytime and anywhere. So, maging intentional po tayo about this. Another thing, what changes should we make toward God today? Let us see. To learn about God. Can we? Alam niyo po, seeking God ay hindi lang, it's not just through prayer, but primarily through reading the scriptures. If you want to know Him better, then we need to open our Bibles because the written word is the revealed word po ng Panginoon sa atin. Gusto mo siyang kilalanin? Wag lang po sa church. Hindi lang sa praise and worship na kinakanta natin dito. Open your Bibles. Tinamay katabi mo, sabihin mo, open your Bibles. Buksan mo yung Bible mo. At kilalanin mo ang Diyos. Letter D. Magready na po yung worship team natin. We need to obey God. What's the sense of seeking God? That after He revealed His will, ay hindi tayo susunod. Ulitin ko po, sabi ko po, anong sense nang isisik mo ang Diyos at pag nalaman mo yung pinapagawa niya, hindi natin sasusundin. So we need to obey God. We need to set goals for growth in our obedience. Matutunan natin ngayong taon kung paano po natin tunay na susundin ang ating Panginoon. And letter E, ano pa pong changes na pwede natin gawin as we need to sacrifice for God. Begin to practice this principle of sacrifice. Let us quit giving God that which cost us nothing. Every time po napupunta tayo, we congregate, we assemble po. We need to be prepared. Lagi po dapat may ino-offer tayo sa Panginoon. Unang-una yung buhay natin dapat. We are offering this. We are giving our ourselves wholly to the Lord as a living sacrifice. Tama po ba? Hindi lang po yung sarili natin, kasama ng mga papuri natin. Kaya nga pag Sunday, dapat walang tuod na nakaganyan lang. Hindi ka pumunta dito para manood ng sine. Nandito ka para ma-encounter mo yung Panginoon. Nandito ka para purihin mo ang buhay na Diyos na nagpala sa'yo all throughout the week. Nagbigay ng kalakasan mo, ng hininga mo. well Then what's the better response for that? The better response is worship and sacrifice. Tama po ba? So my fervent prayer for you, church, number one is that you will take God more seriously ngayon. Mas seryosohin po natin ang Panginoon and that you will take the next step na sinabi po natin toward God na dapat nating gawin. So yan po, dito po ako matatapos. It's a reminder to us that our motive for seeking God, tapusin na po natin yung basta lang paghingi. Ulitin ko po, hindi bawal humingi. Dahil sabi rin po ng Bible is, ask. You do not have because you do not ask. Pero hindi naman po sana every time na paglapit mo ay hingi. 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 Lord, ito. Lord, ito. Lord. Let's enjoy our relationship with our Father. Palakpakan po natin ang Panginoon. Tatayo po tayo right now.